Nagtipon ang textbook authors para sa revision and completion ng ikalawang edisyon ng mga librong ginagamit sa mga Adventist school sa teritoryo ng NPUC. Ang iba pang bahagi ng kanilang mga layunin sa gawaing ito, nasa balita ni Viona Falyaria. Sa pangunguna ng North Philippine Union Conference Education Department, ay ginanap ang in-house textbook revision and completion para sa ikalawang edisyon ng mga librong pang-elementarya na isinulat ng mga Seventh-day Adventist authors noong June 1 and 2 sa NPUC headquarters. Sa temang Transform Minds, Change Lives, ito ang dinaluhan ng 24 na mga Adventistang manunulat ng mga iba't ibang aklat na nailimbag noong 2020. Sila ay mga guro mula sa iba't ibang mission and conference na mga sadyang manunulat na ng mga aklat. Ang nasabing programang ito ay ginanap upang mas maisaayos at matapos ang mga textbooks na nailimbag kagaya ng mga sumusunod na mga aklat. Hiyas para sa Araling Panlipunan, Angkla para sa Filipino Subject, Treasure para sa English Subject, at ang Bread for the Young Minds para sa Kindergarten. Ang mga nasabing aklat ay ginagamit sa iba't ibang paaralan na nasasakupa ng NPUC Territory at naglalayon ng mga ito na mas mabigyan ang mga estudyante ng mga kaalaman hindi lang sa agham kundi mga korunungan na nanggaling sa Biblia. Tunay na ang gawaing ito ay napakahalaga sapagkat tayo ay nandito na sa kasunod na yugto ng paggagawa ng ating mga aklat, ng ating mga textbooks. At itong gawaing ito ay upang mapabuti pa ang ginagamit na aklat ng ating mga estudyante. Sa pagpupulong na ito ay binigyan din ang mga paksang tumatalakay sa mahalagang bahagi ng mga guro sa paglago ng mga bata. Ganon din ang mga payo mula sa librong Councils to Writers and Editors ni Ellen G. White. Kasama ng masinsinang pagre-rebisa at pagtapos ng nasabing mga textbooks. Ito po yung pinakauna dito po sa ating North Philippine Union Conference. At uh, uh, ang magiging produkto po nito ay hindi lamang po sa Adventist. Naniniwala ko na uh, maging ang mga public schools ay matutulungan din ng mga librong ito. Ito ay sa paglalayo na mabigyan ng mas mabuti at maayos ng mga aklat na magagamit ang mga estudyante at upang lalong mapag-usapan ng mga manunulat ang mga dapat baguhin at isaayos sa mga aklat. Ganun din ay lalo pang magpalakasan ang mga manunulat sa pamamagitan ng pagbahagian ng mga karanasan upang mas marami pang mga guro ang makipahagi sa ganitong gawain. Kaugnay nito, Inaasahang mailimbag at maipamahagi ang second edition ng mga sumusunod na mga aklat sa school year 2023 to 2024 sa lahat ng mga paaralan na sasakupan ng NPUC. Para sa paghahatid ng mga balitang mayroong pag-asa, ako po si Viona Fallaria para sa Hope Today NPUC News.